104.7 IFM. Report! Kasalukuyan nang isinasagawa ang drilling ng itatayong water pumping station na magsusupply sa mga island barangays ng Dagupan City. Sa eksklusibong prem ng IFM News Dagupan kay Pamana Water Dagupan spokesperson Margarita Navata, dumaan sa masusing pag-aaral ang paglalagak ng mga underwater pipes dahil challenging umano ang paglalagay nito sa ilog. Challenge ang pag-install ng tubo underwater. Mayroon na noon, nagkaroon ng installation ng underwater pipes. Kaya lang, mayroon kasi tayong delta dyan na nagsasalubong yung mga tubig. No? Kung nagsasalubong, nagkukulo. Ini-erode niya yung pinag-installan ng tubig. Kaya nagkakalas-kalas din yung mga tubo. But we are now successful. Yan ang tinig ni Pamana Water Dagupan spokesperson Margarita Navata. Bukod dito, napapakinabangan na umano ng mga residente sa Sitio Tukok sa Lukaw at Sitio Talaeb sa Karaul ang underwater installation, kaya unti-unting natugunan ang supply ng tubig sa lugar. Mayroon ng ongoing drilling ng pumping station doon para i-supply yung tubig doon sa island barangay, sa Karaul, Kalmay. Aabot na rin yan sa Lapingaw. Sa kasalukuyan, hindi pa umano tiyak kailan matatapos ang drilling para sa water pumping station para sa mga residente mula sa Barangay Kalmay hanggang dulong bahagi ng Barangay Lumboy. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.